Sa isang liblib na baryo, sa gitna ng kagubatan ng Luzon, nanirahan si Kapitan Ingo. Ang magsasaka na kilala sa kanyang tapang at malasakit sa kapwa. Siya ang leader ng kanilang barangay at palaging handang tumutulong sa sinumang nangangailangan. Ngunit kahit may tapang si Kapitan Ingo, alam niya may mga bagay na hindi kayang labanan ng ordinaryong tao, mga aswang, mangkukulam, at iba pang nilalang na nagdadala ng takot sa kanilang baryo. Isang araw, habang nag-araro si Kapitan Ingo sa bukid, biglang lumitaw ang isang matandang lalaki na may dala-dalang kahon. Ang kanyang buhok ay puting-puti at ang kanyang mga mata ay tila tumatagos sa kaluluwa. Ikaw ba si Ingo, ang pinuno ng baryong ito? Tanong ng matanda. Opo, ako nga po, sagot ni Ingo habang pinupunasan ang pawi sa kanyang noo. Sino po sila at ano po ang may paglilingkod ko? Sa'yo, Ingo, nararapat mapunta ang agimat na ito, sabi ng matanda habang binuksan ang kahon. Sa loob nito ay isang maliit na piraso ng bato na kasing liit ng palad, kumikinang sa ilalim ng araw. Agimat? Tanong ni Ingo, nagtataka. Ang agimat na ito ay galing pa sa mga ninuno mo. Ito ang magbibigay sa iyo ng lakas, bilis at talino upang maprotektahan ang iyong bayan laban sa mga mang-aapi at mga nilalang sa dilim. Ngunit tandaan mo, Ingo, ang paggamit nito ay may kaakibat na responsibilidad. Gamitin mo ito ng tama sapagkat ang kapangyarihang ito ay mawawala kung magamit sa kasamaan. Tinanggap ni Ingo ang agimat at isinabit ito sa kanyang liig. Ramdam niya ang biglang pagbabago sa kanyang katawan. Parang tumitibay ang kanyang mga buto. Tumalim ang kanyang paninig at tila naging mas malinaw ang kanyang isipan. Kinagabihan, habang natutulog ang mga tao sa baryo, narinig ni Ingo ang sigaw mula sa malayong dulo ng kagubatan. Agad siyang bumangon at kinuha ang kanyang itak. Pagdating sa lugar, nakita niya ang isang grupo ng magnanakaw na ninanakawan ang mga pananim ng kanyang mga kabaryo. Tumigil kayo! Sigaw niya. Ang mga magnanakaw ay nagtawanan. Ano ang gagawin mo, Kapitan Ingo? Mag-iisa ka lang, sabi ng isa. Ngunit nang magsimula ng kumilos si Ingo, parang kidlat ang kanyang bilis. Bago pa man makapag-react ang mga magnanakaw, isa-isa niyang naagaw ang kanilang mga sandata at naitaboy sila pabalik sa kagubatan. Pagkatapos ng insidente, lumapit ang isang matandang albularyo sa baryo. Kapitan Ingo, ang agimat na hawak mo ay magdadala rin ng mga kalaban na mas malakas at mas mapanganib kaysa mga magnanakaw. Naramdaman kong malapit nang dumating ang mga aswang na matagal nang nagtatago sa kagubatang ito. Napatigil si Ingo. Handa akong harapin ang anumang panganib para sa kapanganan ng aking mga kababaryo, sagot niya ng buong tapang. Ngunit sa dilim ng gabi, isang paris ng mapupulang mata ang nagmamasid kay Ingo mula sa kakahuyan. Isang aswang na naghihintay ng tamang pagkakataon
upang subukin ang bagong tagapagligtas ng baryo. Matapos ang matagumpay na pagtaboy ni Kapitan Ingo sa mga magnanakaw, bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit hindi nagtagal, kumalat ang balita tungkol sa kanyang agimat at ito'y nakarating hindi lamang sa mga kalapit baryo, kundi pati na rin sa mga nilalang ng dilim. Isang gabi, habang nagpapahinga si Kapitan Ingo sa kanyang bahay, biglang may kumatok sa kanyang pintuan. Tok, tok, tok. "Sino yan?" tanong niya. "Ako po si Clara, Kapitan. Tulungan niyo po kami," sagot ng isang nanginginig na tinig mula sa labas. Binuksan ni Ingo ang pinto at nakita ang matanda kasama ang kanyang apo na si Nita. Pareho silang pawis na pawis at takot na takot. "Anong nangyari, Aling Clara?" tanong ni Ingo habang pinapasok sila. "May kakaibang nilalang sa aming bahay, Kapitan. Parang aswang. Nilapastangan nila ang aming pananim at dinukot ang aming mga alagang hayop." Agad na nagbihis si Kapitan Ingo at kinuha ang kanyang agimat at itak. Sinamahan niya si Aling Clara at ang kanyang apo pabalik sa kanilang bahay na matatagpuan sa dulong bahagi ng baryo malapit sa kakahuyan. Pagdating nila roon, ramdam ni Ingo ang malamig na simoy ng hangin. Ang paligid ay tahimik, ngunit may kakaibang kilabot na dumadaloy sa hangin. "Pumunta kayo sa loob at magtago," utos niya kay Aling Clara at Nita. "Ako na ang bahala." Habang binabantayan ni Ingo ang paligid, biglang lumitaw mula sa dilim ang isang mataas at payat na nilalang. Ang balat nito ay kulay abo, ang mga matay nagliliyab sa pula, at ang mga kukoy mahahaba at matutulis. "Aswang!" sigaw ni Ingo habang mahigpit na hinawakan ng kanyang itak. Sumugod ang aswang kay Ingo ng buong bilis, ngunit dahil sa agimat, naging mas mabilis ang kanyang mga galaw. Sa isang iglap, naiwasiwas niya ang itak at natamaan ang balikat ng nilalang, dahilan upang ito'y umatras at magpakakawala ng nakaririnding hiyaw. Hindi pa rito nagtatapos ang laban. Biglang dumami ang mga pulang mata sa paligid. Hudyat na hindi lamang isang aswang ang naroroon. "Gusto nyo ng laban? Sige, tawagin nyo nanay at tatay nyo, pati kapitbahay nyo na tsismosa!" sigaw ni Ingo habang hinawakan ang agimat at naramdaman ang mas malakas na enerhiya sa kanyang katawan. Nagsimula ang sagupaan. Lumundag ang isa pang aswang mula sa likuran, ngunit agad itong nasalag ni Ingo gamit ang kanyang itak. Bawat hampas niya ay tila may kakaibang liwanag na nagmumula sa agimat, dahilan upang umatras ang mga nilalang. Nakita ni Ingo na unti-unti nang umatras ang mga aswang. "Umalis na kayo sa baryong ito! Hindi nyo matatalo ang mga tao habang narito ako!" sigaw niya. Sa wakas, umaatras ang mga nilalang at tuluyang naglaho sa kakahuyan. Matapos ang laban, bumalik si Ingo kina Aling Clara at Nita. "Ligtas na kayo," sabi niya habang pinupunasan ang dugo sa kanyang itak. Kinabukasan, nagtipon ang mga tao sa baryo upang magpasalamat kay Kapitan Ingo. "Dahil sa agimat mo, naportitahan mo kami," sabi ng kabaryo. Ngunit
Tumayo si Ingo sa gitna ng mga tao. Hindi agimat lang ang may kapangyarihan. Ang ating pagkakaisa at tapang ang magtataboy sa anumang kasamaan. Habang pinupuri si Ingo ng kanyang mga kabaryo, may nagmamasid mula sa malayo. Isang mas malakas at mas mapanganib na nilalang na naghihintay sa tamang oras upang umatake. Lumipas ang ilang araw matapos ang laban ni Kapitan Ingo sa mga aswang, ngunit nanatili ang takot sa puso ng mga kabaryo. Alam nila hindi pa tapos ang laban at ang mas malalakas na nilalang ay maaaring bumalik anumang oras. Sa kabila nito, pinanatili ni Kapitan Ingo ang kanyang tapang at patuloy na ginagamit ang kanyang agimat upang protektahan ang baryo. Habang nagpapahinga si Kapitan Ingo sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga, dumating ang albularyo ng baryo, si Mang Basilio. May dala siyang isang piraso ng papel na may kakaibang mga simbolo. Kapitan Ingo, sabi ni Mang Basilio, nakaramdam ako ng mas matinding presensya mula sa kagubatan. Ang mga aswang na nilabanan mo noong nakaraan ay mga tagsusunod lamang ng mas makapangyarihang nilalang. Ang kanilang pinuno, si Lakambini ng Dilim. Lakambini ng Dilim? Tanong ni Ingo habang mahigpit na hinawakan ang agimat sa kanyang liig. Oo, sagot ni Mang Basilio. Siya ang reyna ng mga aswang sa kagubatan. Siya ang nag-utos sa mga nilalang na salakayin ang ating baryo. At ngayon, nasaktan mo ang kanyang mga tauhan, siguradong maghahanap siya ng pagkakataon upang maghigante. Kinagabihan, habang tahimik na natutulog ang mga tao sa baryo, nagsimula ang kakaibang kaluskos mula sa kagubatan. Ang hangin biglang lumamig at ang mga aso ay nangangalit at tahol ng tahol. Gising si Kapitan Ingo. Alam niya darating ang mga ito. Lumabas siya ng bahay, dala ang kanyang itak at agimat. Mula sa dilim, lumitaw ang maraming aswang, mas malalaki, mas mabibilis, at mas mapanganib. Ngunit hindi siya umatras. Huwag kayong lalapit sa baryong ito! Sigaw niya. Sumugod ang mga nilalang, ngunit gamit ang agimat, nagkaroon si Ingo ng lakas na tila higit pa sa isang tao. Ang bawat hampas ng kanyang itak ay may kasamang liwanag na nagtataboy sa mga aswang. Sa gitna ng laban, lumitaw si Lakambini ng Dilim. Siya ay isang napakagandang babae na may mahabang itim na buhok at mapuputlang balat. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng pula. Kapitan Ingo, sabi ni Lakambini, hindi mo alam kung ano ang iyong kinakalaban. Ang agimat mo ay makapangyarihan, ngunit hindi ito sapat upang talunin ako. Sumugod si Ingo kay Lakambini, ngunit bago niya maabot ito, bigla siyang tinamaan ng kakaibang enerhiya na nagpabagsak sa kanya. Ang lakas mo ay hindi galing sa iyo, sabi ni Lakambini. Galing ito sa agimat na binigay sa iyo. Ngunit paano kung mawala ito? Hinawakan ni Lakambini ang agimat, ngunit biglang kumislap ito ng matinding liwanag, dahilan upang umatras siya. Ang agimat ito ay hindi para sa kasamaan.
Sigaw ni Ingo habang bumangon. Ito ay para protektahan ang mga inosente. Habang naglalaban si Ingo at Lakambini, ang mga kabaryo ay nagtipon-tipon. Hawak ang mga ilawan, itak at iba pang sandata. Ang lakas ng pagkakaisa ng mga tao ay tila nagbigay ng karagdagang enerhiya sa agimat ni Ingo. Nagniningning ito ng mas maliwanag, dahilan upang umatras ang mga aswang. Sa huling sagupaan, nagawang saksakin ni Ingo si Lakambini gamit ang kanyang itak na puno ng liwanag mula sa agimat. Isang matinding hiyaw ang narinig mula sa rina ng dilim bago ito tuluyang naglaho kasama ng kanyang mga tauhan. Matapos ang laban, nagtipon ang buong baryo upang pasalaman si Kapitan Ingo. Ang baryo ay muling naging payapa, ngunit alam ni Ingo na darating ang panahon na muling susubukin ang kanilang tapang. Dahil sa inyong pagkakaisa, natalo natin ang kadiliman, sabi ni Ingo sa kanyang mga kabaryo. Ngunit tandaan natin, ang tunay na lakas ay hindi lamang galing sa agimat, kundi sa ating pagtutulungan. Sa kabila ng pagkatalo ni Lakambini, may naramdaman pa rin si Ingo na mas malaking hamon ang paparating. Ngunit handa siya. Siya ang tagapagtanggol ng baryo, ang tagapagdala ng liwanag laban sa dilim. Pagkatapos ng laban kay Lakambini ng dilim, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit sa kabila ng tagumpay, ramdam ni Kapitan Ingo na may mas malalim pang misteryo sa kanyang agimat. Sa bawat araw na lumilipas, naramdaman niya parang nagbabago sa lakas nito. Tila mas nagiging mabigat ang responsibilidad na dala nito. Isang araw, habang naglalakad si Ingo sa palengke, isang matandang estranghero ang lumapit sa kanya. Nakasuot ito ng basahan, ngunit may matalim na tingin na tila tumatago sa kanyang kaluluwa. Kapitan Ingo, sabi ng matanda, alam mo bang ang agimat na dala mo ay hindi basta-basta. May lihim na kwento ito na dapat mong malaman. Nagulat si Ingo. Sino ka? At paano mo nalaman ang tungkol sa agimat ko? Ako si Lolo Basti, ang albularyo na tumutulong gumawa ng agimat na yan. Ngunit hindi ito isang simpleng bagay. Ang kapangyarihan nito ay may kapalit. Umupo si Lolo Basti kasama si Ingo sa ilalim ng isang puno. Noong unang panahon, may isang bayan na nilamon ng dilim. Mga aswang at masasamang nilalang ang naghari roon. Ang mga tao ay nawala ng pag-asa hanggang sa lumitaw ang isang bayani. Siya si Kalasag, isang mandirigmang ginagabayan ng mga espiritu ng kalikasan. Si Kalasag ang unang gumamit ng agimat na yan. Ngunit upang maging magkapangyarihang ito, kinakailangan niyang ialay ang bahagi ng kanyang kaluluwa. Bawat henerasyon ng tagapagdala ng agimat ay kailangang magbayad ng parehong kapalit. Anong ibig mong sabihin, Lolo Basti? Tanong ni Ingo. Ramdam ang bigat ng kanyang sinabi. Ibig kong sabihin, Kapitan Ingo, ang lakas mo ay hindi libre. Sa bawat paggamit ng agimat laban sa kadiliman,
unti-unting nauubos ang enerhiya ng iyong kaluluwa. Habang iniisip ni Ingo ang revelasyong yun, isang kabaryo ang tumakbo papunta sa kanila. Humihingal at pawis na pawis. Kapitan Ingo! Kapitan Ingo! May mga bagong nilalang sa kagubatan. Mas malalaki, mas mababangis, at tila mas mahirap talunin. Hindi nagdalawang isip si Ingo. Tumayo siya, kinuha ang kanyang itak at isinabit ang agimat sa kanyang liig. Ang baryo ang mahalaga, sabi niya. Handa akong harapin ang anumang kapalit para sa kaligtasan ng lahat. Pagdating sa kakahuyan, bumungad kay Ingo ang 3 higanting nilalang na mistulang mga halimaw mula sa alamat. Ang kanilang balat ay parang bato at ang kanilang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Kapitan Ingo, sabi ng isa sa mga nilalang, ikaw ang huling balakid sa aming paghahari. Wawasakin ka namin. Ngunit hindi umatras si Ingo. Hindi niyo masisira ang aming bayan habang ako ang tagapagtanggol nito. Gamit ang agimat, naramdaman ni Ingo ang isang kakaibang lakas na tila mas malakas kaysa dati. Ngunit kasabay nito, ramdam din niya ang panghihina ng kanyang katawan. Sa kalagitnaan ng laban, napatumba si Ingo ng isa sa mga halimaw. Tumama siya sa lupa at napansin niya tila nagdidilim ang kanyang paningin. Kapitan Ingo! Kapitan Ingo! Tapusin mo na sila! Sigaw ng mga kabaryo na dumating upang sumuporta. Gamit ang natitirang lakas, tumayo si Ingo at hinawakan ang agimat. Kung ito ang kapalit ng kaligtasan ng lahat, tinatanggap ko. Isang matinding liwanag ang lumabas mula sa agimat, dahilan upang matupok ang mga halimaw. Ngunit pagkatapos nito, bumagsak si Ingo sa lupa, nawalan ng malay. Nagising si Ingo sa bahay ni Mang Basilio, ang albularyo. Sa kanyang pagkamulat, napansin niya tila mahina na ang kanyang katawan. Kapitan Ingo, sabi ni Mang Basilio, naligtas mo ang baryo, ngunit kailangan mo nang magpahinga. Ang agimat ay hindi na maaring gamitin ng paulit-ulit ng iisang tao. Kailangan nang ipasa ito sa susunod na tagapagmana. Ngunit, sino ang magiging susunod? Tanong ni Ingo. Sila ang pipili, sagot ni Mang Basilio. Tinutukoy ang espiritu ng agimat. Habang iniisip ni Ingo ang susunod na hakbang, alam niya hindi natatapos dito ang kwento. Ang baryo ay nanatiling ligtas, ngunit ang kanyang misyon ay hindi patapos. Matapos ang matinding laban sa mga halimaw, dumaan ang ilang linggo at nagpatuloy ang buhay sa baryo. Ngunit si Kapitan Ingo, bagamat nakatanggap ng pasasalamat mula sa mga tao, ay ramdam ang pagod at ang unti-unting pagkawala ng lakas mula sa agimat. Napansin ni Ingo na ang bawat gamit niya sa agimat ay nagiging mahina at ang mga kaaway ay tila lalapit pa ng mas malalakas at mas mapanganib. Sa kabila ng lahat, nagdesisyon si Ingo na makipagpulong kay Mang Basilio. Ang albularyong tumutulong sa kanya at nagbigay ng agimat. Pumunta siya sa bahay nito na nasa liblib na bahagi ng kagubatan.
May mga bagay na hindi ko pa maintindihan, Mang Basilio, sabi ni Ingo habang nakaupo sa harap ng albularyo. Bakit ko naramdaman na parang hindi ko na kayang kontrolin ang agimat? Sumagot si Mang Basilio. Ang agimat mo ay isang biyayang mula sa mga espiritu, Kapitan Ingo. Ngunit bawat tao na may hawak nito ay may misyon. Kapag hindi mo kayang tapusin ang iyong misyon, ang agimat ay maghahanap ng bagong tagapagtanggol. At kung hindi ko na kayang magpatuloy, tanong ni Ingo, nag-aalala. Sa huling sandali ng iyong lakas, ang agimat ay maghahanap ng narapat na tagapagmana. Ngunit hindi ito basta-basta. Kailangan ang taong pipiliin ay may purong puso at tapang na magbibigay ng sakripisyo para sa bayan. Pagbalik ni Ingo sa baryo, nagsimula siyang maghanap ng tamang tao na maging karapat-dapat sa agimat. Ngunit sa kabila ng kanyang paghahanap, hindi niya rin maiwasang mag-alala. Hindi niya alam kung sino ang karapat-dapat na pumalit sa kanya at kung saan ang kanyang misyon ay magtatapos. Isang gabi, habang nag-iisip siya sa ilalim ng isang puno, isang batang babae ang lumapit sa kanya. Siya ay si Alona, isang matapang na dalaga mula sa baryo na palaging tumutulong sa mga may sakit at nangangailangan. Kapitan Ingo, sabi ni Alona, nakita ko kung paano mo pinuprotektahan ang baryo at gusto kong makipagtulungan sa iyo. Hindi ako natatakot sa kahit anong panganib. Napansin ni Ingo ang tapang sa mata ni Alona at sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng isang kakaibang pakiramdam. Tila ba nararamdaman ng kanyang agimat na siya ang tamang tao na nararapat na magmana nito. Alona, sabi ni Ingo, alam kong may tapang ka sa iyong puso, ngunit hindi lang ang lakas ng katawan ang kailangan. Kailangan mo ring magbigay ng sakripisyo para sa kapakanan ng bayan. Sumagot si Alona. Handa akong magsakripisyo, Kapitan Ingo. Hindi ko hayaang magdusa ang mga tao sa kamay ng mga mang-aapi at mga aswang. Nagdesisyon si Ingo na subukan ang tapang ni Alona. Ginamit niya ang huling lakas ng agimat upang ipasa ito sa kanya. Ang amulet ay kumislap ng matinding liwanag at ang mga espiritu ng kalikasan ay dumaloy patungo kay Alona. Pinili siya bilang bagong tagapagtanggol ng baryo. Sa isang iglap, naramdaman ni Alona ang init at lakas ng agimat ng kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa maliwanag na liwanag at agad niyang naramdaman ang pagbabagong dulot ng agimat. Naging mas matatag siya at ang kanyang kaluluwa ay puno ng lakas at tapang. Alona, sabi ni Ingo, ikaw na ngayon ang magiging bagong tagapagtanggol sa baryo. Magtulungan tayo upang mapanatili ang kapayapaan. Ngunit bago sila makapagdiwang, isang sigaw mula sa kagubatan ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Nag-aalimpuyo ang mga aswang at mga masasamang nilalang mula sa dilim. Naglalakbay patungo sa baryo upang agawin ang kapangyarihan ng agimat mula kay Alona. Sa gabing iyon, pinangunahan ni Alona at si Ingo ang laban sa mga aswang at mang-aapi. Hindi na katulad noon, si Alona na ngayon ang namumuno sa laban. Ang kanyang katawan
ay kumikislap ng maliwanag na liwanag mula sa agimat, at ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa mga taga-baryo. Habang naglalaban, nakita ni Aluna ang isang malaking aswang na may napakabigat na katawan, at ang mga mata nito ay punong-puno ng puot. Isa ito sa pinakamalakas na nilalang na nakalaban ni Kapitan Ingo noong araw. "Aluna, mag-ingat!" sigaw ni Ingo. Ngunit hindi natakot si Aluna. Sa tulong ng agimat, siya ay nagkaroon ng lakas upang harapin ang halimaw. Gamit ang kanyang tapang at ang kapangyarihan ng agimat, nagtagumpay siya at nalamon ng liwanag ang aswang. Tinapos ang kanilang paghahari sa kagubatan. Matapos ang tagumpay ni Aluna laban sa unang alon ng mga aswang, naging mas matibay ang kanyang loob at ang tiwala ng mga tao sa kanyang kakayahan. Ngunit alam ni Aluna na ang laban ay hindi pa tapos. Sa kabila ng kanyang tagumpay, naramdaman niya may isang mas malupit na puwersa na nagmamasid sa kanya mula sa dilim ng nakaraan. May mga anino na nagbabalik, mga lihim na hindi pa natapos, mga kalaban na hindi pa naaalis. Isang araw, habang abala si Aluna sa pagtulong sa mga tao sa baryo, isang misteryosong mga lalakal ang dumating. May dala itong isang matandang balumbon at isang kakaibang amulet na kumikislap ng dilim na liwanag. Agad itong ipinakita kay Aluna, at sa loob ng balumbon ay may mga sinaunang lihim tungkol sa agimat at ang tunay na nilalaman ng mga puwersang pinagmula nito. "Aluna," wika ng mga ngalakal, "ang agimat na hawak mo ay may mga lihim na hindi mo pa alam. Ang iyong mga kalaban ay hindi lamang mga aswang at mga magnanakaw, kundi pati na rin ang mga espiritu ng iyong mga ninuno. Sila ang mga nagtatago sa dilim at nagmamasid." Nagulat si Aluna. Hindi niya akalain ang mga lihim ng kanyang agimat ay kinasangkutan pala ng mga espiritu ng nakaraan. Ang agimat ni Kapitan Ingo, ayon sa mga ngalakal, ay hindi lamang nagbibigay ng lakas laban sa mga kaaway, kundi may kakayahang magpasimula ng isang digmaan sa pagitan ng mga kaluluwa ng mga tagapagtanggol at mga salarin ng nakaraan. Isang gabi, habang ang buong baryo ay natutulog, isang malupit na hangin ang dumaan at ang mga ilaw ng mga kabahayan ay kumindat. Isang sigaw mula sa isang hindi kilalang nilalang ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Ang mga anino ng mga kalaban mula sa nakaraan ay nagbalik upang muling manumbalik at makuha ang kapangyarihan ng agimat. Si Aluna, nararamdaman ang pagbabago sa hangin. Nagmadaling tumayo at tinawag ang mga matatandang tagapagtanggol ng baryo. "Ang oras natin ng laban ay dumating na," sabi ni Aluna. "Kailangan nating humarap sa nakaraan upang mapanatili ang ating kinabukasan." Sa ilalim ng isang makapal na ulap ng dilim, nagsimula ang laban. Isang malaking puwersa ng mga nilalang mula sa nakaraan ang dumating. Mga espiritu ng mga mang-aapi, magnanakaw, at mga aswang na matagal nang pinatay ni Kapitan Ingo. Ang kanilang mga mata ay kumikislap ng galit at ang kanilang katawan ay gawa sa puti na itim na usok, naglalakbay na parang mga anino. Sa unahan ng mga kalaban ay isang malaking mang-aapi, ang espiritu ni Marcos, isang dating lider na sinisisi sa maraming kasalanan sa baryo.
at isang aswang na matagal nang nabaon sa limot. Ang kanyang katawan ay naging anino na kumukontrol sa mga espiritu ng nakaraan. Si Aluna kasama si Kapitan Ingo na ngayon nagbibigay ng gabay mula sa kanyang espiritu ay humarap sa mga kalaban. Hindi ko kayo hayaan na muling maghasik ng takot sa aming bayan! Sigaw ni Aluna. Hawak ang agimat na kumikislap ng maliwanag na liwanag. Habang ang mga kalaban ay naglalakad mula sa dilim, nagtipon ang mga taga-baryo. Ang bawat isa ay may hawak na mga sandata, ngunit hindi sila kasing lakas ng mga espiritu ng nakaraan. Nagdasal ang mga tao kay Aluna at mga espiritu ng mga tagapagtanggol ng baryo. Habang patuloy na naglalaban, nagsimulang magliwanag ang buong lugar at ang agimat ni Aluna ay naging isang malakas na guro ng liwanag. Nagpakita ng pahiwatig sa mga espiritu ng nakaraan na ang kanilang oras ay tapos na. Mga kaluluwa ng nakaraan, tumigil na kayo! Sigaw ni Aluna habang ang kanyang agimat ay nagbigay ng isang matinding alon ng liwanag. Hindi kami matatakot sa inyong galit! Sa isang iglap, ang mga anino ng kalaban ay nawasak ng liwanag ng agimat. Ang espiritu ni Marcos at ang kanyang mga alalay ay napasok ng mga espiritu ng mga tagapagtanggol na nagbigay gabay kay Aluna. Ang kanilang mga mata ay naging tahimik at ang dilim ay unti-unting naglaho. Matapos ang matinding laban, nagsimula nang magbabalik sa kanilang kapayapaan ang baryo. Ang mga kaluluwa ng mga tagapagtanggol ng baryo ay nagpasalamat kay Aluna at binigyan siya ng lakas upang magpatuloy bilang bagong tagapagtanggol. Ngunit alam ni Aluna na hindi pa tapos ang lahat. Ang agimat ay mayroong mas malalim na layunin at lihim na kailangan niyang tuklasin upang mapanatili ang kapayapaan. Bago tuluyang maglaho ang mga espiritu, isang mensahe ang iniwan ng mga kaluluwa ng nakaraan. Huwag kalimutan ang ating sakripisyo, Aluna. Huwag mong pabayaan ang liwanag na nagbigay gabay sa amin. Ang iyong laban ay hindi pa tapos. Matapos ang matinding laban sa mga anino ng nakaraan, akala ni Aluna at ng mga taga-baryo ay tapos na ang lahat. Ang kapayapaan ay muling naibalik. Ngunit isang malupit na anino ang nagsimula ng magbabadya. May isang bagong kalaban na nagsimulang magplano sa dilim. Isang nilalang na may masamang layunin at ang pinakamalupit na uri ng kasamaan. Ang tunay na pag-aari ng agimat ni Kapitan Ingo ay hindi lamang nagmula sa mga espiritu ng nakaraan, kundi may isang mas malalim na puwersa na nakatago sa ilalim ng lupa. Matagal nang naiwang nakatago. Isang gabi, habang si Aluna ay nag-iisa sa ilalim ng puno ng baliti, nakaramdam siya ng kakaibang puwersa. Isang malupit na malamig na hangin ang dumaan at ang mga sanga ng puno ay parang gumagalaw na may isang malupit na sigaw sa likod ng mga ulap. Sa gilid ng kanyang mata, may isang hindi pagkaraniwang anino ang gumalaw sa madilim na bahagi ng kagubatan. Habang tinutok ni Aluna ang kanyang pandinig, narinig niya ang isang pamilyar na boses. Si Kapitan Ingo. Ang kanyang espiritu ay muling lumitaw, ngunit ngayon ay may kabigatan sa kanyang tinig. Aluna, kailangan mong maghanda, wika ng espiritu ni Kapitan Ingo. May mga nilalang na nagbabalik mula sa pinagmulan ng kasamaan
at sa likod ng iyong agimat ay isang mas malupit na pwersa. Naguguluhan si Aluna, ngunit alam niya hindi pwedeng pabayaan ang mga tao. Paano ko malalaman kung sino ang aking kalaban? Tanong ni Aluna. Tingnan mo ang ilalim ng lupa, sagot ni Kapitan Ingo. Doon mo matuklasan ang tunay na pwersa sa kasamaan. Sa gabing yun, nagpasya si Aluna na sundan ang mga pahiwatig na ibinigay ni Kapitan Ingo. Dumaan siya sa kagubatan at tinahak ang isang landas patungo sa isang liblib na bahagi ng baryo. Ang lugar na yun ay matagal nang pinagbawalan ng mga matatanda. Nang dumating siya sa isang malalim na kuweba, nagsimulang kumislap ang kanyang agimat at nagbigay liwanag sa madilim na daan. Pumasok siya sa loob ng kuweba at doon ay nakita niya ang isang dambuhalang nilalang, isang mang-aapi na ang kaluluwa ay hindi pa tuluyang nahulog. Ang nilalang ay hindi isang ordinaryong aswang. Ito ay isang sinaunang lahi na nilikha ng mga unang mang-aapi at magnanakaw na ginugol ang mga siglo sa paghihiganti at pagpapalaganap ng kasamaan. Ang kanilang lahi ay muling nabuhay mula sa mga espiritu ng mga masasamang kaluluwa at ngayon ay humihingi ng pagkakataon na sakupin ang buong baryo at ang kapangyarihan ng agimat ni Kapitan Ingo. Si Aluna ay nahulog sa isang matinding takot at panghihina. Ang nilalang na ito ay may kakayahang magbigay ng utos sa mga kaluluwa ng mga mang-aapi at magnanakaw na matagal nang namatay. Tinutukoy nito ang mga nakatagong lihim ng agimat at ngayon ay nagbabalak na kunin ang kapangyarihan nito. Sa isang iglap, dumating ang espiritu ni Kapitan Ingo upang mabigay gabay. Aluna, ang agimat ay hindi lamang para sa lakas laban sa mga aswang. Ito rin ay naglalaman ng kabutihan at katarungan. Kung nais mong talunin siya, kailangan mong magtulungan ng buong baryo. Sa mga salita ni Kapitan Ingo, nakatanggap si Aluna ng bagong lakas. Iniisip niya ang mga mahal sa buhay at ang mga taong umaasa sa kanya. Hindi ko kayo pababayaan, sabi ni Aluna sa sarili. Bumalik si Aluna sa baryo kung saan nagsimula siyang magtipon ng mga tao. Ang bawat isa sa kanila ay nagdala ng mga armas at lakas ng loob upang harapin ang bagong kalaban. Sa gabing yun, nagsimula ang pinakamatinding laban na hinding-hindi nila malilimutan. Habang ang nilalang mula sa madilim na lahi ay naglalakad patungo sa baryo, nagsimulang magliwanag ang buong paligid. Ang agimat ni Aluna ay kumikislap ng matinding liwanag, nagpapakita ng lakas ng mga kabutihang natutunan mula kay Kapitan Ingo. Sa pagtulong ng mga espiritu ng mga tagapagtanggol, nakatagpo sila ng paraan upang hadlangan ang pagsalakay ng nilalang. Ang laban ay tumagal ng buong gabi. Si Aluna, gamit ang kapangyarihan ng agimat, ay nakipaglaban sa nilalang. Ang kanyang tapang at tibay ay nagbigay pag-asa sa buong baryo. Sa huli, isang malupit na sigaw ang sumabog sa kalangitan at ang nilalang ay nabagsak, nawalan ng buhay at naglaho sa dilim ng gabi. Matapos ang laban, muling napakita si Kapitan Ingo sa kanyang espiritu. Aluna, wika niya, ang iyong lakas ay hindi lamang mula sa agimat, kundi mula sa iyong puso at ang mga aral na iyong natutunan sa bawat laban. Binigyan siya ng huling pahayag ng gabay. Ang agimat ay magpapatuloy sa pagbigay ng lakas
Ngunit ang tunay na puwersa ay hindi nakasalalay sa agimat, kundi sa iyong pagkatao. Si Aluna ay nagpasalamat kay Kapitan Ingo. Bagamat tapos na ang laban, alam niya may mas marami pang pagsubok na darating. Ngunit sa bawat hakbang na tinatahak niya, alam niya na may gabay siya, kundi lamang mula sa agimat, kundi mula sa mga tagapagtanggol at sa mga mahal sa buhay. Pagkatapos ng matagumpay na laban ni Aluna, laban sa nilalang mula sa madilim na lahi, akala niya natapos ng lahat ng panganib na nagbabantang muli sa kanilang baryo. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, may isang misteryoso pa ring hindi nasusolusyonan, ang tunay na pinagmulan ng agimat ni Kapitan Ingo at kung paano ito tunay na magagamit sa huling laban sa kasamaan. Isang araw, habang si Aluna ay nag-iisa sa isang liblib na bahagi ng kagubatan, nakatagpo siya ng isang kakaibang ilaw na nagmumula sa ilalim ng isang malaking puno. Nais niyang malaman kung ano ito, kaya naglakad siya patungo roon. Habang papalapit, nakita niyang may isang lumang kahon na nakalubog sa ilalim ng ugat ng puno. Sa kanyang paghugot sa kahon, isang lihim na mensahe ang natagpuan niya. Aluna, sabi ng mensahe, ang agimat na hawak mo ay may higit pang layunin kaysa iyong iniisip. Ang tunay na kapangyarihan nito ay nakatago sa loob ng mga espiritu na nagbigay nito sa iyo. Hindi ito basta-basta kayang pigilan ng kahit sino man, maliban na lamang kung matutunan mong gabayan ang bawat kaluluwa na sumusuporta sa iyo. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng mas malalim, naramdaman niya ang isang kakaibang presensya, isang puwersa na tila muling nagbabalik, isang madilim na anino sa dahan-dahang lumalapit sa kanya. Alam niya, hindi pa tapos ang laban at may mas malupit na pagsubok na naghihintay sa kanya. Habang naglalakad si Aluna pabalik sa baryo, siya ay napansin ng mga matatanda na nagbigay ng babala. Aluna! Sabi ni Lula Anya, ang agimat na Kapitan Ingo ay hindi lamang upang labanan ang mga aswang at masasamang tao. Ito rin ay isang susi na magbubukas sa pintuan ng mga nakatagong lihim ng ating mga lahi. Isang matandang mang-uukit ng kahoy, si Mang Pilo, ang unang nagsabi ng isang alamat na hindi alam ni Aluna. Ayon kay Mang Pilo, isang matandang mang-uukit ng kahoy, si Mang Pilo, ang unang nagsabi ng isang alamat na hindi alam ni Aluna. Ayon kay Mang Pilo, ang agimat ni Kapitan Ingo ay original na pag-aari ng isang sinaunang mandirigma na may malalim na koneksyon sa mga espiritu ng kalikasan at mga kaluluwa ng mga ninuno. Ang mandirigmang ito ay hindi lamang nagtaglay ng lakas, kundi pati ang kalaman kung paano gamitin ang agimat upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng mga nilalang ng dilim at liwanag. Sa isang lihim na pagtitipon ng mga matatanda, ipaliwanag ni Mang Pilo na ang agimat ay may kakayahang magbigay ng proteksyon laban sa pinakamalupit na mga aswang. Ngunit may isang kondisyon, tanging ang may malinis na puso at pusong handang magsakrisyo lamang.
ang makakagamit ito ng buong buo. Matapos matuklasan ang mga lihim, nagsimulang magsanay si Aluna upang mas lalo pang makilala ang tunay na kapangyarihan ng agimat. Hindi sapat na basta hawak niya ang agimat, kailangan niyang maunawaan ang koneksyon nito sa kanyang sariling buhay at sa mga espiritu ng kanyang mga ninuno. Isang gabing madilim at makulimlim, nagdesisyon si Aluna na magsagawa ng ritual upang makipag-ugnayan sa mga espiritu. Ginamit niya ang agimat upang mag-alay ng dasal at humiling ng gabay. Biglang sumiklab ang isang malakas na liwanag mula sa agimat at nakita niya nagsimulang mag-alisan ang mga ulap. Isang malakristal na tinig ang narinig niya mula sa kalangitan. Aluna, ikaw ang napili upang magdala ng katarungan at balansi. Tanging ikaw ang makagagamit ng agimat sa huling laban. Dito, natutunan ni Aluna na ang tunay na lakas ng agimat ay hindi nakasasalalay sa pisikal na kapangyarihan nito, kundi sa pagkakaroon ng tamang layunin at pananampalataya. Ngunit, habang pinapalakas ni Aluna ang kanyang loob at kakayahan, ang pinakamalupit na kalaban ay muling nagpakita. Ang madilim na lahi na nagbabalik upang maghiganti. Isa itong nilalang na matagal nang iniiwasan at natatakot ang buong bayan. Isa itong aswang na may kakayahang magbago ng anyo at magtago sa anuman at lahat ng bagay. Siya ang tunay na nagtataglay ng masamang kapangyarihan na nais magsanhi ng kaguluhan sa buong mundo. Ang nilalang na ito ay magdadala ng pinakamatinding pagsubok kay Aluna at sa kanyang pagnanais na protektahan ang mga tao sa baryo. Siya ay papasok sa isang matinding labanan na maghuhubog sa kanyang katauhan. Muling lilitaw ang agimat ni Kapitan Ingo upang magbigay gabay. Ngunit kailangan ni Aluna na magtiwala sa kanyang sarili at sa mga espiritu ng nakaraan. Sa gitna ng dilim, si Aluna ay muling maghaharap sa kanyang pinakamalupit na kalaban. Ngunit bago ang lahat, isang huling paalala mula kay Kapitan Ingo ang bumangon sa kanyang isipan. Ang pinakamalupit na laban ay hindi laban ng lakas, kundi laban ng pananampalataya at kabutihan sa kabila ng dilim. Ang laban na ito ay magiging pinakatibay ng kanyang pagkatao at magbibigay ng sagot sa lahat ng tanong tungkol sa agimat, sa kanyang misyon at sa kanyang tunay na kalaban na patuloy na nagbabalik upang wasakin ang lahat ng maganda. Matapos ang lahat ng pagsubok, unti-unting nakilala ni Aluna ang tunay na kahulugan ng agimat ni Kapitan Ingo at ang responsibilidad ng pagiging tagapangalaga nito. Sa bawat laban, natutunan niya hindi lamang lakas ang kailangan, kundi ang matatag na pananampalataya at kabutihan. Ngunit hindi pa rin nawawala ang banta ng mga aswang at masasamang nilalang na patuloy na nagtatago sa dilim, naghihintay ng pagkakataon upang maghiganti. Isang gabi, habang si Aluna ay nag-iisa sa kanyang tahanan, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Biglang nagliwanag ang agimat sa kanyang liig at mula sa dilim ng kagubatan, naramdaman niya may isang matinding puwersa na naglalakbay patungo sa baryo. Ito ang huling nilalang na pinaniniwalaan nilang magbigay ng wakas sa lahat ng kasamaan.
Ang dilim, isang makapangyarihang nilalang na mula sa isang sinaunang lahi ng aswang. Ang nilalang na ito ay may kakayahang sumipsip ng lakas mula sa sinumang nakatanggap ng agimat ni Kapitan Ingo at itinuring siyang pinuno ng lahat ng mga aswang. Hindi pa tapos ang lahat. Sabi ni Lula Anya na nagbigay ng babala kay Aluna. Sa dilim ay hindi basta nilalang lamang. Isa siyang nilikhang may layunin. At ang agimat ni Kapitan Ingo ay tanging paraan upang mapigilan siya. Sa gabing yun, nagtipon ang buong baryo upang maghanda para sa pinakahihintay na laban. Habang ang mga tao ay nagdasal at nag-alay ng kanilang mga hiling, si Aluna ay nagpasya na pagtuunan ng pansin ang pinakamahalagang bahagi ng laban. Ang agimat mismo, hindi na siya dapat magtago sa likod ng lakas lamang ng agimat. Dapat niyang matutunan kung paano gamitin ang kabutihan at kanyang pusong tapat upang maipatupad ang tunay na layunin nito. Ang buong baryo ay nagtipon sa harap ng kagubatan at mula sa madilim na parte ng kagubatan, isang malamlam na liwanag ang lumabas. Ang dilim ay dumating, mataas at mabagsik. Ang kanyang mata ay naglalagablab ng pula. Ang katawan nito ay natatakpan ng itim na usok at ang hangin ay tila humihigop ng lahat ng lakas. Mahal ko ng mga tao, Sabi ng dilim. ang agimat ni Kapitan Ingo ay aking aagawin. Ang kaharian ng dilim ay magbabalik. Nakita ni Aluna na hindi na niya kayang mag-atubiling kumilos. Ang dilim ng kaaway ay nagtataglay ng takot sa puso ng lahat. Ngunit siya, bilang tagapangalaga ng agimat, ay kailangang ipakita ang kabutihan ng lakas ng loob. Hindi ko hahayaan na matulad tayo sa madilim na kaharian. Sagot ni Aluna. Habang lumalapit ang dilim, sumabog ang liwanag mula sa agimat ni Kapitan Ingo. Tila ba nagkaroon ng isang makapangyarihang puwersa sa loob ni Aluna, kasama ang mga espiritu ng mga ninuno at ang lakas ng kabutihang dala ng agimat. Si Aluna ay humarap sa kalaban. Ang laban ay hindi naging madali. Para bang bawat hakbang dilim ay nagdudulot ng takot at pighati sa mga tao. Ngunit si Aluna, sa tulong ng kanyang kabutihan at ang agimat na naging gabay, ay nagsimula ng matinding laban. Ang katawan ng dilim ay tila isang ulap na lumilipad. Subalit, ang liwanag mula sa agimat ay nagbigay liwanag sa buong kagubatan. Habang patuloy ang kanilang laban, napansin ni Aluna na ang dilim ay natutukoy lamang sa takot sa kaisipan ng bawat tao na nagdadala ng pangarap ng kabutihan. Kaya't pinili niyang ilabas ang pinakamalalim na bahagi ng kanyang puso. Ang kabutihan ay hindi kayang supilin ng kahit anong dilim. Ang sigaw ni Aluna. Isang malupit na pagsabog ng liwanag mula sa agimat. Si Aluna ay nakatanggap ng pinakamatinding lakas na magagawa. Ang dilim ay nagsimula ng maglaho sa kanyang harapan at ang kagubatan ay muling nababalutan ng liwanag. Ang dilim, pati na rin ang mga aswang na sumusunod dito, ay napagtagumpayan. Si Aluna ay bumagsak sa lupa, pagod, ngunit tagumpay. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magsaya, ngunit si Aluna ay nanatiling tahimik. Alam niya
Ang laban ay hindi nagtatapos dito. Ang tunay na lakas ng agimat ay hindi sa pakikibaka laban sa kasamaan, kundi sa pagmamahal at pag-alaga sa mga nakapaligid sa kanya. Si Aluna ay bumagsak sa lupa, pagod, ngunit tagumpay. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magsaya, ngunit si Aluna ay nanatiling tahimik. Alam niya, ang laban ay hindi nagtatapos. Ang tunay na lakas ng agimat ay hindi pa pakikibaka laban sa kasamaan, kundi sa pagmamahal at pag-alaga sa mga nakapaligid sa kanya. Matapos ang tagumpay ni Aluna, muling bumalik ang kapayapaan sa baryo. Ang mga tao ay patuloy na naghihintay ng susunod na pagsubok. Ngunit alam nila, handa na silang ipagtanggol ang kanilang tahanan. Ang agimat ni Kapitan Ingo ay hindi na lamang isang simbolo ng lakas, kundi isang bagong pag-asa para sa lahat ng tao sa kanilang komunidad. Si Aluna, bilang bagong tagapangalaga ng agimat, ay nangakong ipagpatuloy ang laban para sa kabutihan. Ang agimat ni Kapitan Ingo ay hindi para sa akin lamang. Ito ay para sa lahat ng may malasakit sa ating bayan. At sa gabi ng tagumpay, ang agimat ni Kapitan Ingo ay muling nagbigay liwanag sa buong baryo, tanda ng pag-asa at lakas na patuloy na magbibigay gabay sa kanila laban sa lahat ng masasamang puwersa. Ang baryo ng Sinilangan ay muling napuno ng katahimikan matapos ang matinding laban kay dilim, ang pinuno ng mga aswang. Ang mga tao ay nagsimulang magtulungan upang muling buuin ang kanilang komunidad, at si Aluna, ang bagong tagapangalaga ng agimat, ay ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ngunit sa kabila ng mga tagumpay, may mga lihim na nagbaybadya sa dilim. Ang mga kalaban ay hindi mawawala, at ang agimat ay patuloy na nagiging sanhi ng mga kaguluhan sa paligid. Isang gabi, habang si Aluna ay nag-iisa sa kanyang tahanan, isang hindi inaasahang bisita ang dumating, si Lula Anya, ang matandang tagapangalaga ng agimat. Bago siya ay nagbalik upang ipaalam kay Aluna ang isang lihim na matagal nang itinatago ng mga nakaraan. Aluna, Sabi ni Lula Anya, ang agimat mo hawak mo ngayon ay may malalim na koneksyon sa mga ninuno ng Sinilangan. Hindi lang ito simpleng piraso ng metal at bato. Ito ay may kakayahang magbukas ng mga pintuan patungo sa ibang dimensyon. At isa sa mga pintuang iyon ay naglalaman ng pinakamatinding puwersa sa kadiliman. si Aluna ay nabigla sa kanyang narinig. Anong ibig mong sabihin, Lula Anya? Hindi ba't natalo na natin si Dilim? Ano pang masama ang naghihintay? Ang agimat mo ay may mga limitasyon, Aluna. Paliwanag ni Lula Anya. Habang ito ay may kapangyarihan, ito rin ay may kalaban na hindi makikita ng mata. May isang sinaunang nilalang na tinatawag na ang tagapagbukas ng pintuan. Isang nilalang na matagal nang nagtatago sa dilim ng lupa, naghihintay ng pagkakataon upang muling maghasik ng lagim. Habang ang mga tao ay abala sa pag-aalaga sa kanilang mga pamilya, si Aluna ay nagsimulang magtago at mag-isip ng mabuti. Hindi siya maaring magpabaya. Ang pagnanais na mapanatili ang kapayapaan sa baryo
ay nagbigay ng labis na takot sa kanyang puso. Isang gabi, ang agimat ay muling kumikislap at sa isang iglap, isang malakas na pagsabog ang umaabot sa buong kagubatan. Sa isang iglap, isang madilim na ulap ang bumalot sa buong baryo at mula sa ilalim ng lupa, lumitaw ang isang nilalang na mas malaki pa kaysa kay dilim. Ang nilalang na ito ay tinatawag na tagapagbukas ng pintuan. Siya ay may katawan ng isang dambuhalang halimaw na may katawan ng tao at pakpak na paniki. Ang kanyang mga mata ay sumabog ng liwanag at ang tinig ay parang ugong ng kidlat. Wala nang makakapigil sa akin. Ako ang magbabalik ng kadiliman sa mundong ito, sabi ng tagapagbukas ng pintuan. Si Alona, gamit ang agimat, ay muling nagtipon ng lakas. Hindi na siya basta nagtataglay ng agimat ngayon. Siya ay isang tunay na tagapangalaga, hindi lamang ng mga tao, kundi ng kalikasan at ng masinaunang puwersa ng kabutihan. Inilabas niya ang buong lakas ng agimat at ang liwanag mula dito ay tumagos sa dilim ng kagubatan. Nakita ng mga tao sa baryo na hindi ito ang laban para lamang sa kanya. Ito ay laban para sa kanilang lahat. Habang nakaharap sa tagapagbukas ng pintuan, sinabi ni Alona, Hindi ko hahayaang maghari ang kadiliman sa mundong ito. Ang agimat ni Kapitan Ingo ay para sa kabutihan at sa pangalan ng mga ninuno, tatapusin ko ang lahat ng ito. Ang dalawa ay nagsimula ng isang matinding laban. Ang tagapagbukas ng pintuan ay may kakayahang magdulot ng malupit na kidlat at ang kanyang mga pangil ay nakakagulat. Subalit, hindi natakot si Alona. Habang ang kanilang laban ay nagpapatuloy, natutunan ni Alona ang isang lihim. Ang agimat ay hindi lamang tungkol sa lakas, kundi sa pagkakaisa ng mga puso ng mga tao at ang malasakit nila sa bawat isa. Ang tunay na lakas ay nasa pagmamahal at pagtulong sa bawat isa. Sigaw ni Alona habang tinatamaan ng liwanag ang tagapagbukas ng pinto. Sa isang huling pagsabog ng liwanag, bumangon si Alona mula sa pagkabasag ng dilim. Ang tagapagbukas ng pintuan ay nawala ng lakas at nagsimulang maglaho. Sa kanyang pagkawala, ang lahat ng nilalang ng dilim ay nagsimulang maglaho rin at ang kagubatan ay muling nakaranas ng liwanag. Ang mga tao ng sinilangan ay nagsimulang magdiwang, ngunit si Alona ay tahimik. Alam niya ang laban ay tapos na, ngunit ang misyon ng isang tagapangalaga ay hindi natatapos sa isang labanan. Kailangan niyang patuloy na maging gabay ng kanyang komunidad. Habang ang sinilangan ay muling napuno ng kapayapaan, si Alona ay nagpatuloy sa kanyang misyon bilang tagapangalaga ng agimat. Ang mga tao ay muling magtulungan upang buuin ang kanilang komunidad. At sa bawat hakbang, si Alona ay nandoon, hindi lang bilang tagapangalaga ng agimat ni Ingo, kundi bilang simbolo ng pag-asa at kabutihan. Ang tunay na agimat, Sabi ni Alona, ay hindi lamang nasa isang piraso ng alahas. Ito ay nasa ating mga puso, sa ating mga kamay na tumutulong, at sa ating mga mata na nakikita ang kabutihan sa kabila ng lahat ng pagsubok. at sa huling pag-iisip, napagtanto ni Alona na ang agimat ni Kapitan Ingo ay isang simbolo ng lakas ng buong komunidad. Hindi ito sa kanya lamang, kundi para sa lahat ng may malasakit sa isa't isa.
At dito nagtatapos ang ating kwento ng agimat, isang piraso ng kasaysayan at misteryo na patuloy na bumabalot sa ating kultura. Marahil, sa bawat agimat na nakatagong kwento, may mga natutunan tayong hindi lang tungkol sa ating nakaraan, kundi pati na rin ang mga kahulugan ng lakas, tapang, at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may agimat na kailangan. Minsan, ang pinakamalakas na agimat na mayroon tayo ay ang ating sarili, ang ating tapang, pag-unawa, at tiwala sa ating kakayahan. Kaya't hindi ba't mas maganda kung maging agimat tayo sa ating sariling buhay, upang magbigay ng inspirasyon sa iba? Kung ikaw ay nahumaling sa mga kwento ng agimat, o kaya'y naghahanap pa ng iba pang mga misteryo ng ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa pagtangkilik, at muling magkita tayo sa susunod na kwento na tiyak ay magbibigay sa inyo ng mga bagong kaalaman at kabiganian. Hanggang sa muli, mga kaagimat.